what's up mga ka-Techer? Nandito po ako ngayon sa may harap ng munisipyo ng Balungaw. So, ang umagang ito ay napaka-espesyal dahil makikita ko ulit at makakausap yung mga ka-Techer ko sa Pure Gold Villasis dati. So, inaanyayahan ko po lahat ng taga Balungaw na pumunta po kayo dito sa event na mangyayari. So, magkakaroon pa ng discount caravan ang Pure Gold Villasis na dito po sila magpwepesto. Actually, ito na po ata yung sasakyan nila. So, shout out sa mga kasama ko dyan. Nakita ko. So, shout out kay Kwan, kay Sir Franco. Ayan. Kay Sir Franco Coleado. Sir, good morning. Shout out kay Kwan, kay Sir Franco. Pangalan mo na nabuo. Ay, sige, kay ka-Techer Romnick. Shoutout kay Paparapa. Ayan. Nakita ko yung mga ka-Techer ko, mga ka-Techer. Ayan. So, magsisimula pa lang sana ako mag-vlog. So, nakita ko na sila kagad. Maraming salamat. Tumig ko sila ulit. Ayan. So, isang taon mahigit mga ka-Techer. Ayan. So, ang saya, sarap ng pakiramdam. Talagang inabangan ko sila mga ka-Techer. So sa lahat ng taga Balungaw, inaanyayahan ko po kayo na pumunta po rito alas 8 ng umaga hanggang alas 3 po. Bali naka-post na po yung yung schedule lang po barangay po para po pumunta rito. Wag po ninyong kalilimutang mag face mask paglalabas, mag-alcohol, tsaka ang pinaka-importante maligo bago po kayo pumunta rito. Paano masabi? Wag po kayo magdadala ng mga bata at tsaka bawal pa po atang mga senior na lumabas. So mag-iingat po kayo sa inyong pagpunta rito. Huwag mong kalilimutang magdasal. Ayun, so itutuloy ko po mamaya mga ka-Techer. Hintayin pa po natin yung mga iba nating ka-Techer. Techer boom! 2,000 years later. So ayan, what's done mga ka-Techer dyan Hello madam! Kumusta? Siyempre nagpakita ka ba yung mata? Ayan. Okay. Yan nga yung mga idol. Shoutout sa mga nagagandahang mga taga Pure Gold Villasis. Salamat Kumusta? Inabangan kayo ba? Inabangan kayo. Ay Ma'am Annalyn. Good morning. Ay Ma'am Madam Maset. Hello sir. Bawatan. Ayun sila mga ka-Techer. Mga empleyado ng Pure Gold Villasis. Nakita ko na rin sila. Maraming salamat. So hanggang dito lang tayo sa entrance dahil para lang sa kanila ito. Ayan. Hi Sir Benji. Good morning. Good morning. So ayan mga ka-Techer. Makita ko rin sila. Saya-saya, grabe. Regulos. So hindi ko nakita si Juan. Hindi ko nakita si Julio. Sir Benz, the Julius nga eh. Nasa Marunuda. Ayun, shout out kay Sir Benji. Ayan. Nagsaka ka invite to. So ayan. Nakasunod na raw yung mga ka-Techer kong iba. So ito yung shuttle nila. Ayan. Shuttle nila. Ayan. So hihintayin pa natin yung ibang mga ka-Techer natin. Mga ka-Techer dyan na sila. Ang saya-saya ko mga ka-Techer. Nakalimutan ko yung pangalan ng ibang kasama. Mga cashier. So hintayin natin siguro mga ilang minutes nandyan na sila. So tuloy natin maya-maya. So ito ang sitwasyon dito sa sentro ng Balungaw. Wala lang, shout out kay Ate Sonia. Ayan. Good morning, Uncle. Ay, pumila kayo mo tip yung gold, Uncle? Hindi, bakit ko oray lang? Ay, nakapila. Kita-kita kayo, Uncle? Nyanagan mo, Uncle? Efren Carlos. Uncle? Efren Carlos. Efren Carlos. Shout out kay Uncle Efren Carlos. Taga kita-kita rin. So, nakapila na yung misis niya daw sa Maykan, sa harap. Sa yung barangay namin, mamayang alas 12 pa. Naibustaw ng Uncle. Ang gaan norte, Uncle.
Isa pa yung looban. Unang kalwag. Morning, madam. So, tan-tan. Tararararan. Ito na yung pangalawang truck ng Pure Gold. So ayun si ka-take care Dexter. Nasa taas siya, seryoso. Boop! Julius nga na, Julius. Sumasaranupay. Ay, so yun, shoutout kay ka-take care Dexter. Ayan. Andun siya sa sa likod. So nasa likod pa si ka-take care Julius sumusunod. So napaka-special sa akin ng Pure Gold Villasis dahil dito nagkaroon ako ng pagkakataon na mas ma-improve pa yung sarili ko. Oh. So ayan. Papasok na siya, papasok na dito sa kanto. Ayan. Sumasara na si Digan. Si Digan, siya parang Dexter. A little longer than a few minutes later. So kukunin natin saglit yung sitwasyon. Hello madam, good morning. Uncle, morning ka. Morning madam. So upo muna ako dito mga ka-take care. Uncle? Extension. Extension uncle. Ay. Ano, may padang mga din. So yun mga ka-take care, shoutout sa mga Sir Kinapay. Sir, tapang kayo gatangan. So shoutout sa mga naggagandahan at mga naggugapuhang mga empleyado ng Pure Gold Villasis. So enjoy po ako dyan. Sobrang nag-enjoy po ako at marami po akong natutunan sa kanila. Dahil napaka-humble po nila. Ayan, so ayan po. So nakapasok po tayo dahil inagahan natin, pero mamaya hindi na tayo makakapasok dahil may schedule po yung barangay natin. Ayan, doon din po ang pila ng panel ko. So ayan, hinihintay nila yung extension. Shoutout kay Ma'am Annalyn. Nakalimutan ko na yung pangalan ng iba, so ayan, ipopost ko na lang ito para sa group namin dahil kasali naman po ako sa GC ng Pure Gold Villasis. Sir Bench, nagpagatang ka? Pagatang ka? Pagatang ka tinapay? Ay, sige. One right time at the Julius. So yan mga ka-take care, labas muna ako. Antayin ko sila ka-take care Julius dahil paparating pa lang sila. So ayan ang Pure Gold Villasis. So ayan, ito po yung pila mga ka-take care. Ayan. Kada i-maintain nyo lang po yung social distancing natin para hindi po tayo pagalitan ng PNP, baka bigla silang pumunta rito. Ayan, sige po. So, good morning po sa inyo mga madam. Check natin. So ito ang sitwasyon. Bok, good morning Bok. So i-check natin si Bok Julius kung nasa loob na siya. Hindi natin siya sa loob eh. Bok Julius. I-check natin. Ayan, sa tayo na.
Bok, terwambok. Nay! Siya, ano yun? Yung panagdigos kami. Pero yan, duwalanak pa ako. Madam! So ito na yung mga barangay na nauna, barangay kita-kita. So yan. Ma'am, barangay kita-kita lang atoy. Di ba ibang barangay? Ay, iba-ibang barangay. Dalawang barangay. Ay, talong barangay. So shout out sa mga taga. Ay, sige sir, sige. Yan. So mix pala, mix. So, what's done ulit mga ka-take care? Nakita ko si Kuya Kwan. Dani niya na. Shoutout kay Kuya Dani na Kwan. Ay, bawal pala ako. Baka magkita tayo ng mga. Shoutout kay Kuya Dani na Kwan na classmate ni ate ko. Ayan. Gapo sa motor ko nila. Katistig man. Pag dito yung nam. Nangarap yung nagalang, work pass. Ay, work pass. Ayun naman. DJ, San Marcelino ka ba? San Marcelino. Shoutout kay Kuya Dani. Baka tatiket mo ba ito yung nam? Naka-vlog ka. Ay. Ani bakat mo, dagi di kabit mo. Ay. Ha? Sige na, sige. Lang. Andito si Bokalen. Sir, sumber ka aglikaw kayo sumber kay di kanto di tanay. Ay. Tani sir. Ata ni ata. Ata nga kanto sir. Agikot kayo tapos sa dati makita yung ako, aji umunang aji likod na lang di PNP dita. Pagkasta kayo na basta di umunang ako, muna ka tunta. Dagi pagsir ka. Ine. Ata. Hey, ba, kusta kay? So, shout out kay Bok. Na? Bon, dito rin, mabalin kita, no? Batas libre, mabalin. Kaya shout out kay Alin na Bok Alin sa Pigaw. Yan. Bali, papasok sila sa may likod. Yan. So, mga ka-take-care, bago ako umuwi, ayun ang tagpuan ko ang aking ka-take-care dito. Ayan. Ka-take-care Joe Mark Palma, ladies and gentlemen. Ito yung mga original ko ka-take-care sa Pure Gold Villages. So, mas kompleto na naman yung araw ko ngayon dahil buo na yung ka-take-care ko. Ayun, hindi ba timbok? Wala pala akong babatiin kasi Nih, ka na ibuk na alin nagyay, papangkati kayam. ito ang pagpapirma pa yung budget na eh. Marami akong sabihin ka, ako na yung palingkay. Pag dito yung pay. Ito na, Dorbin. Nagkatog sa mga pulang palingkay. Ay, so yun mga ka-take-care, pagkatapos ng COVID na to, papasyalan ko din siya pagkatapos ng COVID sa Villates. So, sulit ka-take-care natin si Bok Jomark, yung mga single dyan na mga dalaga. Hindi na kayo mag-apply. Oh, chat kan to Bok. Sige. So yan, pauwi na talaga ako mga ka-take-care. So ayun mga ka-take-care, hindi ko na maantay si Bok Julius. Pauwi na ako ngayon pero may dadaanan pa ako. Check muna natin saglit baka baka hindi na sila matutulog. So ayan, pauwi na ako mga ka-take-care. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil na nakita ko ulit yung mga katrabaho ko sa Pure Gold Villages. Yan. Sobrang lumulundag sa tuwa yung puso ko mga ka-take-care. So busy na sila sa loob. Yan, nag-alas 3 sila ng hapon mga ka-take-care. Mahaba na yung pila mga ka-take-care. So yung mga naunang barangay ito, yung barangay namin mamayang hapon pa. So yan, shoutout kay Insan. Yan, Insan. Ingat bawal pala mag-appear. So yan, andun busy na yung mga empleyado ng kanang Pure Villages. Ingat po kayong lahat mga ka-take-care. Yan. So dito ko na po rin natapos ang vlog na to mga ka-take. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated po kayo sa mga videos ko na susunod. Mainit mga ka-take-care. Ayan. Lana, good morning. Shoutout kay ate. Ayan. Hi! Nakatungtong ko man ng junior data ni highway. Nagala travel pa sa coordinator dagay mate. So nakaala natin. So ayun mga ka-take care, hanggang sa ulit mga ka-take care, mag-iingat kayo lagi. Take care, boom.